Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Match. Welcome sa ating E2Life, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, ALIVE, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang E2Life ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan. Yan, magandang hapon. Nako, talaga naman. Kakaiba ang araw na ito dahil ang daming pinagdaanan. Pero ganun pa man, sabi nga, lahat yan ay meron po tayong magagawang paraan. Basta po, meron tayong layunin sa lahat. Parang ano lang, no? Parang akademikong sulatin na kung saan halong-halo ito sa piling larang textbook. Na kumbaga, nandun yung layunin natin na makapagbahagi sa ating mga kasama. Muli, pagbati, maganda ang hapon sa inyo lahat, sa mga estudyante, sa mga guro, sa mga magulang na talaga naman nakantabay sa iba't ibang division. Pagbati po, sa lahat. Siyempre, ako rin Tutor Bisa, no? Isang magandang hapon sa ating lahat, isang ligtas at makabuluhang pag-aaral na namang muli sa Filipino sa piling larang Tekbo. At ako si Tutor Kirby. Kasama ko ayan. Si Tutor Rubicel. Ako naman si Tutor Rubicel, syempre po mula sa SDO Caloocan. Simulan na natin. Alam ko na talaga naman kayo ay talaga naman excited sa ating tatalakay. Ngayon ay nasa quarter 2 tayo, week 1. Ayan. Na kung saan, ito pa rin ay may kaugnayan, syempre, sa pagsulat natin sa tinatawag nating technical. Na kumbaga nakita natin kung ano ang ganda nito, paano to nakatulong, balikan lang natin, no? Natatanda nyo nung nakaraang linggo, sinariwa o talaga namang inisa-isa natin yung mga paksa na talaga namang naging malaki pong ano ba to? Malaking bagay sa atin, lalo na sa mga panahon na pinagsulat ka ng inyong mga guro. Paano ba sumulat ng mga liham pang negosyo? Paano ba gumawa ng isang manual? Di ba? Kaya ngayon naman, sasamahan nyo na naman kami sa buong quarter na ito para tuklasin, talakayin ang iba pang mga technical na pagsulat. Dahil nabanggit natin kanina, tayo ay nasa Q2 Week 1, description ng produkto. Ayan. Siyempre, no? Sa pagtatapos ng aralin ay inaasahan na malilinang sa inyo ang kasanayan na. So, narito po ang layunin natin, no? Na ililista ang mga katawagang technical kaugnay ng piniling anyo. Yun nga po ang description ng produkto. Ayan. Pag-aaralan po natin ngayon, no? Ang patungkol sa description ng produkto. Ayan. No, kumbaga, bakit ba ako pinagpapawisan? Natatakot ako bigla tayong no? Ganun pa man, sabi nga po, tuloy-tuloy pa rin tayo. Tayo ay magsimula na sa ating pag-aaral. Tulad ng dati, bigyan natin sila ng matindihang panimulang gawain. Ayan. So mukhang handa na ang ating mga manonood, Tutor Bisel. At syempre, tayo ay handang-handa na rin. Subukan nating sagutin ang panimulang gawain. Panuto, isulat sa nakalaang patlang ang letrang T kung tama ang isinasaad ng mga pahayag at M naman kung mali. Ayan. So unahan ko na Tutor Bisel para sa unang katanungan o bilang, no? Naglalaman ang poster ng mas kakaunting teksto at mas nakatuon sa larawan o ibig iparating na mensahe sa visual na paraan. So ano nga ba ito? Tama o mali?
Ayan, habang naghihintay tayo ng mga kasagutan mula sa ating mga estudyante, sa mga guro, pagbati ulit, syempre pa, bumati muna tayo, no? Ayan, habang naghihintay tayo ng mga sagot. Ayan, pagbati po mula kay Tricia Galvez, grade 11 Escopier. Hello! Mula po yan sa Bagong Barrio Senior High School. Yehey! Nandiyan din si Aaron Roland Malaca. Ayan, mula sa Pangasinan, SDO Pangasinan Region 1, watching from Tagudin National High School, Mabini, kay Dorgy Feliciano Biray. Ayan, magandang hapon sa inyo. Nako, ang lapit noon, no? Ayan, pero ganun pa man, nagawa pa rin, no? Talaga namang iba talagang itulay pagdating talaga sa pagsulong at pagtulay ng edukasyon. Nakakita na ako ng maraming sagot, no, Tutor Kirby? Sige nga po, sabi ni John Eric Villante, sabi niya, tama daw. Sabi rin ni Sabina Correa Jara, hello, tama din daw. Ayan. Nako, tama ang kanilang mga sagot, Tutor Bicel. Tingnan nga natin kung tama nga ba ang tamang sagot sa unang bilang. Ang tamang sagot ay letrang T. Tama po ang isinasaad, no, sa unang bilang. Tumpak! Para naman sa ikalawang bilang, pinakamaikling uri ng promotional material ang brochure. At may isa o dalawang impormasyon ang nakapaloob sa kabuuan nito. Sabi, pinakamaikling uri ng promotional material ang brochure at may isa o dalawang impormasyon ang nakapaloob sa kabuuan nito. Ayan, pakisulat lang po yung number o yung bilang ng item na sinasagutan pagkatapos yung sagot ninyo. Ayan, syempre pa, basa tayo kahit tatlo na mga kasama natin, no? Sige nga, pangunahan mo, Tutor Kirby. Ayan. Ang nakikita ko dito, Tutor Bicel. Ayan, meron ako nakita dito mula kay V-Sim, no? R. Mori, grade 12, ABM 2. So, bukod doon, Tutor Bicel, ay nakikita kong talagang ang bibilis sumagot ng iba, no? Nakakita na ako ng mga tamang sagot. Sa oh, nakikita ko yung ano, yung excited sila sa pagsagot. Sunod-sunod. Andiyan si Christina Grace Sipagan Corpus. Sabi niya, tama daw ang sagot. Sabi rin ni Jasmine, Nicole, Patricio, ito yung isa sa mga pinakilala natin nung nakarang pagkikita na talaga namang walang humpay sa pagsagot, pagsali sa ating mga gawain. Pagbati rin kay Paris Anisete Venice mula sa grade 11 Escopier. Shout out po sa mga taga-Escopier talaga naman. Ayan, pagbati sa, mula sa mga Bagong Barrio Senior High School, talaga namang walang sawa ang kanilang pagsuporta. Talagang dumadami pa sila. Ayan. Ayan, siguro Tutor Kirby, ibigay na natin ang tamang sagot sa ikalawang bilang. Para sa ikalawang tanong, ang tamang sagot ay letrang M, mali. No? Tama po ang nakuwang sagot ni John Eric Villante at Rachel Castro Palomado. So, palakpakan para sa mga magagaling na nakakuha ng tamang sagot. Ayan, para sa ikatlong katanungan, ang mga uri ng promotional material ay ang mga flyer at brochure. Ayan, tama ba ito o mali? Tingnan natin, Tutor Bicel, kung natandaan nila, isa ito sa natalakay natin, di ba, noong unang markahan, no? Ulitin natin, ang mga uri ng promotional material ay ang mga flyer at brochure. Tama ba ito o mali? Ayan. Ano kaya ang kanilang mga kasagutan? Dire-diretso, sabi ni Sheila Mabalia. Ang bilis nilang sumagot, Tutor Bicel, no? Oo, mukhang kaya talagang dapat mabilis din tayong magbasa. Sabi ni Sheila Habalia, nako, nawala na. Ayan, sabi niya, tama daw ang sagot. Gayun din si Rowena Ballesteros Lingan. Hello, Ma'am Rowena. Tama rin daw ang kanyang sagot. Si Ethan De Matalo, hindi magpapatalo. Tama din daw ang sagot niya. Ayan. Mukhang nagkakaisa naman ang sagot, no? Ano kaya ang tama? At sana tama ang sagot din ng ating mga kasama para sa ikatlong bilang. Ayan. Ang tamang sagot ay letrang T. Tama po, no? Na ang mga uri ng promotional material ay ang flyer at brochure.
Ayan, para sa ika-apat, Tutor Rubicel. Talaga sumasabay sa panahon ang talagang mga kasama natin, no? Dahil talaga naman ang mga kasagutan nila ay sumusunod o tumutugma na nagpapakita na naunawaan nila yung talakayan natin sa mga nakaraan nating aralin. Para sa ika-apat na bilang, isa sa mga layunin ng pagsulat ng flyer ay makapagbibigay ng malawak na pangangatwiran sa nilalaman na kinakailangan ng mga mamimili. No? Isa sa mga layunin sa pagsulat ng flyers ay makapagbigay ng malawak na pangangatwiran sa nilalaman na kinakailangan ng mga mamimili. Tama? Ayan. O mali? Ayan, isulat po natin ang ating sinasagutan na item, no? Ayan, malawak na pangangatwiran nga ba ang nilalaman, no, ng isang flyer? Naku, tama ba? O, mali. Tingnan natin kung merong nakatanda, di ba? Sa talakayan natin tungkol dito. Sabi ni Angelica M. Soriano, tama daw. Gayun din si Larona Meldred, tama din daw. Si Suarez, si Bulache, naku baka magkamali ako sa apelido. Ayan, gayun din si Rachel Castro Palomado. Ayan, pagbati sa'yo. Ayan, tama din ang sagot niya. Gayun din kay Rowella Marie Ray. Nakakatuwa tong batang to, no? Wala lang, nadadala ko dahil kaka-check ko lang ng module. Kumpleto yung mga module, no? Si Christina Grace, si Pagan Corpus, tama din daw po. Ano kaya ang tamang sagot para sa ika-apat na bilang? Ang tamang sagot ay letrang M. Mali po ang tamang sagot. Kaya? Ayan. Bakit kaya? Siguro nagulumihanan lamang ang ating mga kasama. Sabi kasi rito, layunin sa pagsulat ng flyers. Natatandaan ba natin ito, mga minamahal nating estudyante? Tama po, nakapagbibigay ng impormasyon. Bagamat dahil ang flyers ay isa ring uri ng handbill na tinatawag po natin at napaka-ikli at napakaliit lamang ito, tama naman yung sinasabi nila kasi ang pinaka-pumapasok sa isip nila yung impormasyon siguro, no? Nandun naman din siya, bagamat mayroong mga pagkakataon na hindi na isisiwalat o na ilalabas dito yung tinatawag nating paglilinaw o pangangatwiran. Huwag mag-alala, kasama po yan sa buhay, no? Ayan. Kung bako, Tutor Bicel. At para sa panghuling bilang ng ating panmulang gawain, isang katangian ng isang flyer o leaflet ay naglalaman ito ng mga impormasyon hinggil sa isang produkto o napiling serbisyo. Tama ba ito o mali? Ayan. Ano kaya ang tamang sagot para sa huling bilang? Ayan, sabi po ni Mary Grace Picardo Cartas, tama daw. Sabi rin ni, teka lang ha, itaas pa natin ng kaunti. Napakabilis ang ating mga estudyante. Meron din ako dito nakikita, Tutor Bicel, no? Ayan, meron dito mula kay Ray Avenir Marie, no? Tama ang kanyang sagot sa ikalimang bilang. John Joshua Hassan T. Tama rin ang kanyang sagot. Yes. Sabi rin ni Christine Joyce Altarin Palermo, tama din daw. Ngayon, mukha namang ano, no, hanggang baba, hanggang kay Suarez, kay Binibining Hara, kay Binibining Moral, Justin Moralios, tama din ang kanyang sagot. Ano nga ba talaga ang tamang sagot para sa ikalimang bilang? Sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay letter T, tumpak. Tama po ang kanilang mga sagot. Tama. Saktong-sakto sa T, tumpak, no? Ayan. Nakita natin na talaga namang natutuhan ng ating mga kasama. Walang tigil, oh. At salamat sa mga heart, talaga naman sa palike, na walang humpay, no? Talagang ginaganahan kami dyan sa mga pa-heart nyo. Tayo'y magsimula na sa ating talakayan. At ito ay pinamagatan nga nating description ng mga produkto. Alam natin na ito'y ginagamit natin sa pang-araw-araw o madalas na tinitingnan natin kapag tayo ay bumibili o merong mga pinakikilalang mga produkto. Ngayon, alamin natin kung ano ba ang kahulugan, kahalagahan at mga paraan nito. Simulan na natin. Ayan, so mukhang naligaw yung ating ano, no? Aunang slide. Anyway, so ito nga po, no? Alamin natin kung ano nga ba ang description ng produkto. Sabi dito, sa pagkilala natin sa isang produkto na nais bilhin upang maging tugon sa personal na pangangailangan, ito ay naglalaman ng sistematikong paglalarawan
batay sa kabuuang serbisyo nito. Sa larangan po ng kalakalan o negosyo, napakahalaga na imaibigay natin o mailahad ang wastong impormasyon tungkol sa ating produkto, no? Dapat po nagkakaroon ng kabatiran sa nilalaman o katangian ng ating produkto ang mga mamimiling. At para nga po o ang mabisang paraan sa ganitong gampanin ay ang description ng produkto. Sabi dito, dapat din no, sa isang description ng produkto, malinaw, kumpleto at maayos na naiisa-isa natin ang mga katangian ng produktong ipinagbibili natin. Sabi din, kaugnay nito ang pagiging payak at makatotohanan ang magbibigay ng malinaw na pagkaunawa ng mamimili. At yun nga po, no, sa istruktura ng paglalahad, no, sa description ng produkto, ito ay kalimitang binubuo ng tiyak, no, at detalyadong paglalarawan ng isang produkto. So dapat din po, hindi mahaba, no, ganun kahaba, maikli lamang, no? At yun nga, sa konteksto ng maikling sulatin, dapat maibigay, mailahad na natin ang mga katangian, di ba? Nilalaman ng isang produkto upang ganap na makuha ang atensyon, di ba? At ugnayan sa mga mamimili. Dahil tayo, di ba, bilang mamimili, halimbawa, ikaw, kung bibili ka ng isang produkto at babasahin mo yung description niya, hindi ba na mas kaaya-ayang tingnan, di ba? At talagang babasahin mo siya kung ito ay maikli lamang, no, payak. At syempre, dapat makatotohanan, no, kung ano talagang nilalaman, mga katangian na yun lang dapat ang nakalagay doon sa description. So, yun po ang description ng produkto natin. Ayan. At para sa susunod naman, no, ipapaliwanag ni Tutor Bicel, ano nga ba ang mga paraan sa paglilista ng mga katawagang technical na ginagamit sa pagsulat ng description ng isang produkto? Ayan, narinig ninyo ang kahulugan at kahalagahan ng description ng mga produkto. Grabe talaga ang init, no? Pero ganun pa man, talagang dahil sa alam ko na nakikinig ang ating mga kasama, lalo na mga estudyante natin, bigyan natin ito ng isang maayos na paglalarawan. Binanggit ko ang salitang paglalarawan dahil ito ay swak sa tinatawag nating paraan sa paglilista ng katawagan sa technical na ginagamit sa pagsulat ng description ng isang produkto. No? Ano po ba yung mga paraan na yan? Una, magsaliksik ng mga salita o terminolohiya na aangkop sa maayos na gagawing paglalarawan sa isang produkto at humanap ng mga salitang makakaapekto sa kanilang pandama. No? May pandama. Ibig sabihin, kaugnayan nito. Ibig sabihin, yung talagang pangangailangan ng mga tao o ng mamimili ay kailangang maging swak sa pakiramdam ng mga magbabasa nito sa pamamagitan ng mga salita o terminolohiya na tutugma sa kanilang disiplina o larang. Pero ang pinaka talagang swak doon ay makikita at mararamdaman nila na ito ay talagang pangangailangan. Pangalawa, isulat ng buo ang technical na salita sa paglalarawan at iwasan na isalin ito sa iba pang wika upang di magkaroon ng kalituhan ang mambabasa. Sabi rito, pagsulat ng buo ng isang technical na salita, yung paglalarawan sa madalit salita, dapat maalam tayo sa mga pang-uring gagamitin natin. Tandaan, sa lahat ng paglalarawan, pinipili at tinitignan natin kung ito ba ay may kaisahan, kaangkupan sa bagay o sa produktong inilalarawan natin. Nako, pabibo ang mga aso sa paligid ko. Pasensya na, no? Nadadala din sila. Ikatlo, iangkop ang teknikal na mga salita na pagkakabuo ng paglalarawan sa isang produkto na naaayon sa nilalaman nito. Halos nabanggit ko na ito kanina, no? Na kumbaga bukod doon sa salitang ginagamit na paglalarawan, nararapat lamang na ang paglalarawan kahit ito ay tiyak, espesipiko o hindi maligoy, pero ang paglalarawan ay may guguhit na kaagad sa isipan ng mga mamimili. At dahil doon, ito yung nagsisimula ng nakukuha yung kanilang mga atensyon dahil tama yung mga katawagan na technical na ginagamit sa mismong produkto. Ika-apat,
sumunod sa tamang tuntunin mula sa masinop na pagsulat sa ilalim ng paglalarawan ng isang bagay o produkto. Natatandaan natin mga paggamit ng malaking titik, saan ba natin ito ginagamit? Pag sinabing masinop na pagsulat, pasok din yung mga bantas na yan. Kaya huwag niyong kalilimutan yan, yung mga tinuturo ng inyong mga guro sa Filipino pagdating sa tamang paggamit niyan. Maging sa pagbubuo ng mga pangusap. Sa madaling salita, magkakaroon ng maayos na pagkakasulat ng isang produkto o yung inilalarawan mo kung gagamit ka ng tamang etika sa pagsulat. Ikalima, isinusulat sa malaking titik ang simula ng mga pangalan ng produkto, mga tatak o brand names at trademarks. Kadalasan naman, malalaki naman talaga siya para maagaw at makuha ang ating interes o yung ating, kumbaga masipat agad natin siya. Talagang minsan naka-bold letters pa talaga siya. Tama po ba ako, mga kasama? Diba? Pa-heart nga po ako dyan kung talagang nakikita natin yan kapag bumibili tayo ng mga produkto, kahit appliances, kahit sa mga pagkain, kitang-kita na agad natin kung ano yung nilalarawan dahil isinusulat ito sa malalaking titik. Sumunod, at ang pinakahuli, sistematikong isinasaayos ang mga teknikal na salita sa loob ng pangungusap upang mabilis na maintindihan ng mamimili ang nais ilarawan ng produktong ibinibenta. Yan, maraming salamat sa mga nag-heart, mga kasama, no, sa ating mga estudyante. Talaga namang nakikinig sila. Ayan, sabi sistematiko, ibig sabihin may proseso, meron itong sinusunod. Mangyayari lang na tama ang mga technical na gagamitin natin kung ito ay sasaliksikin natin. O maaari na ito ay dumaan mismo o magtanong tayo sa mga eksperto kung ito ba ay may kaugnayan. Kung ikaw naman ang gagawa nito, sikapin mo na manaliksik at talagang magtanong at siguraduhin mong pasok ito sa edad o mismong isaalang-alang mo din na, siguro isaalang-alang din natin sino ba yung magbabasa ng mismong produkto na yon o sino yung gagamit, no? Ayan yung mga paraan sa paglilista ng mga katawagan at sana nasulat natin sa ating mga kwaderno. Gayun din, sana huwag niyong kalimutan na ibahagi ang link na ito sa iba para man lang marinig nila yung mga tamang paraan sa paglilista ng mga katawagan. Ayan! Ayan, talagang ang daming natutunan ng ating mga manonood ngayon, Tutor Bisel, no? Tumpak at talagang siksik sa kalaman ang lahat ng inyong ibinabi ng gift kanina, Tutor Bisel. Ngayon naman, no, magtungo tayo dito sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Pero bago yun, Tutor Bisel, nakakita ako dito, no? Pagbati, sabi, good afternoon po, watching from Wendelin P. Eduarte, ES, or Elementary School, Libungan West District, SDO of Cotabato. So, talagang ang layo, Tutor Bisel, no? Ayan. Ay, hindi pa tatalo to, no? Meron tayong kasama. Pagbati, talaga namang may isang padyak, may isang palakpak, si kay Binibining Eloisa Pakleba. Hello po, mula sa Grade 12 Sapphire, kung tama po ang aking ano, no, pagkakabanggit. Mula siya sa paaralan ng Alibadabad National High School, SDO Isabela. Taray, subject teacher niya daw si Ma'am Catherine Gabehan. Hi, Ma'am Catherine Gabehan. Gayun din kay Eloisa. Magandang hapon po. Ayan, magandang hapon. Ayan. Pagbati rin kay Eliza Kathleen Santos mula sa Grade 12 ABM Gokong Way. Ayan, sa ating mga estudyante mula sa Bagong Bayan Senior High School, ang ating mga suki, no? May suki talaga. Si Christine May Pregilana, Mikaela Sumikbay. Nako, ang talaga namang nakakatuwang magbasa kapag ganito talagang mula dito sa Maynila patungo doon sa North o kung sa mambahagi, no? Nakakadaupang palad natin. Totoo po, Tutor Bisel. Sige, ipagtatuloy na natin ang ating talakayan, no? Ngayon naman, kung kayo ang mamimili or may nais bilhin, ano ba yung hinahanap nyo sa isang produkto, no? Mahalaga ba na malaman natin ang nilalaman or katangian ng isang produkto na bibilihin natin? At ngayon nga, halina't isa-isahin natin ang kahalagahan ng description ng produkto.
No? Bakit kailangan nating malaman, no, yung katangian o nilalaman ng isang produkto? O ano nga ba ang kahalagahan nila? Sabi dito, una, upang maipabatid sa mamimili ang kaukulang impormasyon hinggil sa mga benepisyo, katangian, gamit o estilo at presyo. So tama po ito, no, dahil ang description ng produkto nga ay naglalaman ng wasto, di ba? At makatotohan ng impormasyon tungkol sa isang produkto. At syempre, nariyan din ang pagtukoy, no, sa mga benepisyo, katangian, gamit, estilo, presyo at iba pang detalye ng mga produktong ipinagbibili. Ikalawa, pagpapakita sa mamimili ng angkop na produkto batay sa kanilang pangangailangan. So, tama po ito, no? Dahil sa oras na mabasa ng mamimili o sa oras na mabasa mo ang description ng produkto, eh magkakaroon tayo ng kabatiran o kaalaman patungkol sa katangian nga ng isang produkto. At malalaman mo kung ito ba ay angkop para sa'yo, ito ba yung hinahanap mong produkto, no? Ito ba yung dapat mong bilhin o yung mga katangian ng produkto na talagang kailangan mo. Diba? At sa ikatlo naman, pagpapataas sa kalakasan ng produkto sa larang ng kompetensya sa merkado. No? Dahil yun nga, ang description ng produkto ay maaaring, sabi ko kanina, no? Maaaring makatulong sa na makuha ang atensyon, diba? O kaya ugnayan sa mga mamimili, no? Sa oras na mabasa nila. Halimbawa, lalong-lalo na sa atin, no? Kung mabasa natin sa description ng produkto, no, yung natatanging katangian ng produkto na yon na ipinagbibili o serbisyo, eh tiyak na maaaring mahikaya tayo na bilhin o tangkilikin ang produkto o serbisyo na meron sila kung mababasa natin sa description ng produkto. At iyon ang mga kahalagahan ng description ng produkto. Kaya naman talagang napakahalaga na malaman yung tamang pagsulat ng description ng mga produkto. Tandaan ha, sa susunod nating pagkikita ay malalaman nyo kung saan ba pwedeng gamitin yung description ng mga produkto. Pero alam ko nakikita nyo na yan at talaga namang binabasa nyo yan bago kayo bumili. No? Abangan nyo yan sa susunod na aralin. Ayan. Para malaman natin kung talagang ang ating mga estudyante o ang ating mga magulang, ang mga guro, alam ko naman na kung saan ay nakakuha sila ng mga siksik at talaga namang magagamit natin sa ating pagtalakay, gayon din lalo na sa pagsagot ng module, sundan pa natin ito ng pagsubok o pangwakas na gawain. Ayan. Para sa panuto, punan ang hinihinging impormasyon sa nakalaang patlang. Hanapin ang sagot sa loob ng kahon. So, narito ang mga pagpipilian na nasa loob ng kahon. Maikli, benepisyo, target na mamimili, gasgas na pahayag, kaakit-akit, mas nakahihigit, imahinasyon, technical na salita, maikling talata, at magkwento. So, alin kaya dito ang mga tamang sagot sa bawat bilang? O, basahin na natin sa unang tanong, no? Sa pagsulat ng isang description ng produkto ay kinakailangan na patlang lamang ito. Ano kaya ang tamang sagot sa unang bilang? Ayan. Ano kaya ang tamang sagot sa unang bilang? Pagsulat ng isang description ng produkto ay kinakailangan na patlang lamang ito. Nako, sabi ni Jan Eric Villante, kaakit-akit daw. Nako, ano pa kaya? Mula naman kay Rowena Ballesteros Lingan, sa unang bilang ang kanyang sagot ay maikli. No? Ayan. Sabi rin ni Angelica Soriano, maikli rin daw. At gayon din kay Binibining Vergara Mary Jane, maikli din ang kanyang sagot. Nako, yung mga sumunod na ay halos magkakaparehas na. Kasama si Eileen Masina, sabi rin niya, maikli daw po. Ano ba ang tamang sagot sa number one? Ang tamang sagot ay maikli. Tama po ang sagot. Oo, tama. Mahusay. Ang gagaling ng ating mga kasama. Tama ang iyong sagot, Binibining Masinas, at ang mga sumusunod natin kasama sa hapong ito. Ikalawang bilang. Makinig mabuti. Dapat malaman ang katangian ng patlang sapagkat sa pagsulat ng description ng produkto
sila ang nararapat na mabilis na makatugon sa kabuuan ng serbisyo. Ulitin ko, dapat malaman ang katangian ng patlang sapagkat sa pagsulat ng deskripsyon ng produkto, sila ang nararapat na mabilis na makatugon sa kabuuan ng serbisyo. Ano kaya ang mga salita o ano kayang salita ang tutugma sa patlang na yan? Ayan. Meron ako dito nakita na sumagot na Tutor Bisel, no? Talagang napakabilis. Mukhang na-miss nila ang pagsagot sa mga tanong natin, Tutor Bisel, no? Ayan. Mula kay Heide Santo Tomas or STO Tomas, no? Ang kanyang sagot ay target na mamimili. Ayan. Ayan. Tama kaya ang sagot doon sa salitang target na mamimili? Ayan din, sabi rin ni Ethan Di Matalo, target na mamimili. Pero nagkaroon ng pagkakaiba ng kasagutan kay Angelica M. Soriano. Sabi niya, technical na salita. Pwede rin, di ba? Ayan. Ano kaya ang tamang sagot? Baka mas challenging ng kaunti, no, yung ating pangwakas na gawain ngayon, Tutor Bisel, kasi maraming pagpipilian at isa lamang ang tamang sagot. Tama. Ayan, sabi rin ni Calbis, ni Mark Jerome Calbis mula sa ICT, technical na salita. O ayan, dalawa na yung sumagot ng technical na salita. Ano nga ba ang tamang sagot para sa ikalawang bilang? Ang tamang sagot ay target na mamimili. Ayan, target na mamimili. Medyo magkalapit naman talaga yung ideya nun. Talagang nakakalito yun, no? Parehas naman na merong tuon, parehas silang tama, no? Pero sabi nga, meron talagang pinakatama sa bawat item. Ayan, pagbati sa mga nakakuha ng tamang sagot. Ayan, mahusay. At para naman sa ikatlong tanong, gamitin ang blank na mga salita sa malinaw na paglalahat upang mabilis na maunawaan ng mamimili ang isang produkto. So, ano kaya ang tamang sagot dito sa ikatlong tanong? Ayan, ano kaya ang tamang sagot? Ayan, tama daw po. Hello, good afternoon, Irish Garcia. Ayan. Talaga naman si Rachel Castro Palumado, sabi niya, tama ako. Talaga yung salitang tama ako eh, no? Tamang-tama ka nga binibini, Rachel Castro Palumado. Yung sagot niya daw kanina, no? Ayan. Talagang makikita mo may komunikasyon pa yung mga kasama natin dito sa, talagang sa Facebook, no? Ayan. Sabi ni Rowena Balesteros Lingan, mas nakahihigit. Ayan ang kanyang sagot. Gayon din kay Mary Joyce si Mary Joyce Suarez naman, imahinasyon. Sabi rin ni Sheila Habalya, maikling talata. Ito, si Aileen Masinas, sabi niya, kaakit-akit. Naku, iba-iba yung sagot, no? Nakita tama natin po na talagang nag-iisa. Wala naman kay Angelica Soriano, ang kanyang sagot daw po ay technical na salita sa ikatlong tanong. Ayan. Raider, ano kaya imagination? Ang sagot, ang daming sagot na naibigay, no? Halos yung nandiyan sa pagpipilian ay talagang inaisip nila na pwede yan lahat gamitin sa ikatlong bilang. Ano kaya ang tamang sagot? Ibigay na natin. Ang tamang sagot sa ikatlong tanong ay tama po si Angelica M. Soriano, technical na salita. Ayan. Gayon din si Rachel Castro Palumado, banggitin natin, mamaya sasabihin niya uli yan. Tama ako, tamang-tama ka nga. Ayan. Okay, nakakatuwa ang mga kasama natin, no, ngayong hapon, no. Sumunod na bilang? Para sa ika-apat na bilang, bigyang target ang layuning manghikayat sa pamamagitan ng magagandang patlang mula sa iaalok na produkto sa mamimili. Ulitin ko, bigyang target ang layuning manghikayat sa pamamagitan ng magagandang patlang mula sa iaalok na produkto sa mamimili. Ayan, ano kayang tamang sagot o tamang salita sa ika-apat na bilang? Siyempre, pinangunahan ka agad, ito ni Binibining Rowena Balesteros Lingan, mas nakahihigit daw ang sagot. Gayon din si Aileen Masinas, benepisyo naman siya, no? Ay, si Rachel Castro Palumado, sabi ko sa'yo eh, sasabi niya uli yung salitang tama ako, ma'am, eh, no? Tamang-tama ka na.
Ano kaya yung magagandang patlang, no, dito sa pang-apat, Tutor Bisel, na tanong na talagang kung mabasa ng mamimili ay maaaring makahikayat, no, na bilhin ang produkto na iyon. Naku, malabo, eh. Wala sa pagpipilian yung magandang guro, no, magaganda. Ayan, yan ay biro lamang, no? Ayan, sabi ni Mikael, sabi ni Mikaela P. Sumikbay, beneficyo daw. May sasagot dyan, no? Ayan, gayon din kay Jasmine, Nicole, Patricio, beneficyo. Nako, dito po sa ika-apat na bilang, mukhang nagkakaisa-isa, no? At mas lumalamang yung salitang beneficyo. Ibigay na natin ang tamang sagot para sa ika-apat na bilang. Sa ika-apat na bilang, kayo po ay tumpa. Beneficyo ang tamang sagot. Ayan, ang huhusay. Hindi ko naiisa-isahin, no? Mangilan lang yung mga nakikita ko lang tama. Tumpak. Kay Binibinim Patricio, Palomado. Ayan si Palomado, no? Dimatalo, si kay Mikaela P. Sumikbay, Christine Joy Saltarin Palermo, Angelica Soriano, at sa marami pang sumagot ng tama. Ayan. Talaga namang ang huhusay nyo, pagbati. At ang ikalamang bilang... Yan, totoo, sabi ni Jan Eric Villante, ang gagaling natin. Tama po yun, tumpak, talagang gagaling ang ating mga manonood ngayon, Tutor Bisel, no? At syempre, para sa panghuling tanong, patlang tungkol sa pinagmulan at paano nabuo ang isang produkto. Ulitin natin, patlang tungkol sa pinagmulan at paano nabuo ang isang produkto. Ayan. Ano kaya ang tamang sagot dyan? Tignan nga natin kung alam nyo ang sagot para sa huling bilang. Gusto ko makita yan, eh. Sabi nga ni Ethan Di Matalo, we write. Diyos ko Lord. Ayan yung we write natin, no? Ayan, napag-Diyos ko Lord tuloy si Teacher Ruby. Ayan, sabi ni Rachel Palomado, tama uli daw siya. Sabi ni Mikaela P. Sumikbay, sa ikalimang bilang, sabi niya ay imahinasyon. Sabi ni Aileen Masinas, magkwento. Gayun din si Joyce De La Paz, sabi niya, imahinasyon. Ako, ayun na, dalawa lang yun, imahinasyon, magkwento. No? Ayan, no? Alin kaya doon ang tamang sagot, no? Tutor Bisel. Ayan. Tingnan nga natin kung tama si imahinasyon o kaya si ano, si magkwento. Ano kaya ang tamang sagot? Ayan, ang tamang sagot ay magkwento. Ayan, ang dami rin, no? Talagang halos dikit lang yung kanila mga kasagutan. Ayan, nakakatuwa po at ang uhusay ng ating mga kasama. Ayan, no? Ayan, si Rachel Castro Palomado, kung ito po ay pagsusulit, 4/5 po, no? Nabibilang ko yung mga tamang sagot nila. Meron pong mga nakakuha ng talagang perfect score po, no? Sa susunod, tatandaan ko, babanggitin natin yung mga pangalan na yan. Muli, pagbati sa ating mga estudyante na nakiisa sa ating talakayan ngayong hapon, gayon din sa ating mga magulang, mga gurong magigiting, maraming salamat. Para sa anumang komento, question, mag-email sa edtech@deped.gov.ph. Ayan. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga nanood at sumubaybay at aktibong sumagot sa mga tanong natin, Tutor Bisel, no? Maraming salamat sa lahat ng mga guro, mga mag-aaral, di ba, na nanood sa atin. At magkita-kita tayong muli sa susunod dating talakayan sa Filipino sa Piling Larang Techbook. Sabi nga po, sa sulating Techbook na makabago, tungo sa mapanghamon at produktibong ebaluasyon. Sabay-sabay tayo, binabantayan, binabalikan, at hindi kayo iiwanan ni Tutor Kirby at ni Tutor Rubicel. Hanggang sa muli, mag-ingat palagi. Paalam! Paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag Itulay Level Up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa Itulay!